again? Good morning, teacher. My name is Teacher Sam. Hi, Teacher Sam. Alam niyo ba kung ano yung dagat? Or sino nakapunta na sa dagat? Ako, teacher. Ano ang itsura ng dagat? Can you describe po? Kulay blue. Ano ba po? Pink! May Wait, teacher, di ba? Opo, masarap ba yung Teacher, doon? nalulok po yung Hindi ko alam, teacher. Maalat? Maalat ang May dagat. pwede
Yay! Uy, ka na. Teacher, gusto ko pantay. Dalawa. Di ba si ano Dalawa. nagre-reklamo? Yay! May student kami nagre-reklamo. Isa lang ako. Gusto ko